A circle of radius 15 cm is revolved about a line tangent to it. What is the surface area of the resulting solid? Okay. So, ang nangyari dito, class, na meron tayong circle, ganito. Sabi natin, class, orange na circle. Tapos, mag-ikot daw tayo about this line na tangent sa kanya. So, sabi natin, ito yung ating point of tangency. Ito yung ating line. So, iikot tayo dito, class. Ano ang volume, ano hindi volume, ano yung surface area. Parang donut 'to no, na walang butas sa gitna, dikit kasi masyado. So ganito. <laughs> uh, I hope na imagine niyo yung ang, ang, ang solid kasi hindi naman natin kailangan i-draw. So diretsohin natin sa formula class. Hindi natin kailangan i-draw ang solid. Ito yung uh, centroidal distance from the from the tawag dito axis of revolution, let us call that bide r. We have this the area actually of the resulting na solid ay equal or the surface area actually is equal to the the length of arc times the distance traveled by the centroid. Yun yung ating formula. Okay, itong centroid na to sa length of arc natural ito ang ang arc natin ay yung circumference ng circle. Itong circumference yun yung L natin. Itong centroid ng ating circumference ng circle ito yun. Center din ng circle. Iikot to class ng isang complete revolution. Ibig sabihin ito ay 2 pi radius din. Kasi nakadikit lang yan. Ang L natin, 2 pi radius din. Kaya, so ang ating area ngayon, ang length of arc ay 2 pi radius. Ang radius natin ay 15. Ito yung value ng R. Okay? 15. Yun yung radius ng circle. Times. Iikot siya ng isang complete revolution. Iikot siya dito class ng circle 3D na to no? pag ikot so ito ay 2 pi bard r 15 din yun yung sagot what is that in your calc letter b yata 8 8 8, 8 point something yata to or kalimutan ko na calc natin kasi dito lang ako mag calc 2 or 30 30 pi, ha, naka-off pa. <laughs> 30 pi raised to 2. Yan yan that is 8882.64 8882.64 square cm answer pa pa enjoy